There's no hanging bridge here. The hanging bridge is over there. Narito. Lingkod tas tumoy sa mera. Kaya na pag nalidad ito tas tumoy na tumoy. Gabi kita tagpatay sukaran. Leo rin dapat ito. Ako kay kuhawan dito. Asa man ang kuan din. Dili mo andan. Okay. Oh, so yan ay mo diri ka puya na lang to ay lamay lang. Display Yan na yun ta. Ah.